Ilang pananim na sitaw sa Pidig, Ilocos Norte nalalaglag ang mga bulaklak dahil sa malakas na hangin. Naritong report. Apektado ang ilang pananim na sitaw sa Pidig, Ilocos Norte dahil sa masamang panahon. Nalalaglag daw ang mga bulaklak dahil sa malakas na hangin tuwing hapon. Kasagsagan pa naman daw ng pamumulaklak kaya apektado ang kita ng mga magsasaka. Apektado rin sir kasi imbes na kuwan yung bunga, nahuhulog kasi sa lakas ng hangin. Pinepeste naman ng whiteflies ang ilang pananim na sili sa barangay Bulbulala, Ventar, Ilocos Norte. Nabubulok daw ang ilang bunga dahil sa pagdapo ng insekto. Mabilis daw na kumakalat ang mga peste dahil sa malamig na panahon. Nasisira rin ang mga dahon dahil sa pabago-bagong panahon. Anihan na raw ng sili kaya't apektado ang kita. Ayon sa isang magsasaka, aabot daw ng 20% ang kanilang lugi. Mababa raw ang farm gate price ngayon na 25 pesos kada kilo. Pinapesta yung wet flies, yung mga bunga, tapos yung klima po, iba-iba, mainit, tapos gabi malamig. Kaya ayun, nag-iiba yung dahon nila. Jeric Pasilyaw, 1 North Central Luzon.